iamnessel here. Ngayon, mag-unboxing tayo at saka i-review na rin natin kung ano man ang laman ng box na ito. Itong box na to, binili ko siya online. May open here. So, bubuksan na natin. Huwag na natin siyang patagalin. Ayan, Michael Kors. At nandito ang kanyang mga paper. Pwede ko siyang ibalik pag hindi ko siya nagustuhan. Ayan siya. Ayan. Small logo tape camera bag ang tawag sa bag na to. Detachable siya. Ditanggal yung strap niya. At pupunta ka lang ng city, pwede mo ilagay yung camera mo dyan, and then yung cellphone mo. Yung size ng na to, ilalagay ko sa description. Tapos na tayong nag-unbox at tapos na rin tayong nag-review. At don't forget to subscribe para sa mga susunod kong bag review. And thank you!